Hindi lahat ng reyna ay isinilang sa palasyo ng kapangyarihan. Ang iba ay umusbong sa lilim ng punong ugat ng kagubatan, kung saan ang araw ay dumarampi ng dahan-dahan, at ang hangin ay marunong mag-ingat sa bawat galaw at galos ng kalikasan. Ako si Vanda Sanderiana, ang waling-waling, anak ng lupa, hininga ng kagubatan, hindi sigaw ng karangyaan, kundi bulong ng kalikasang matagal nang naghihintay na pakinggan. Hindi ako isinilang upang itanghal lang sa mga salamin ng tahanan. Hindi ako hinubog upang ikulong lang sa paso ng kasakiman. Ako ay nilikha upang mamuhay sa likas na kapaligiran, kung saan ang bawat hibla ng buhay ay may tungkulin at dahilan. Ako ay hindi karaniwang bulaklak na basta tumutubo sa kung saan. Ako ay natatangi, bihira at tanging sa lupang ito lamang matatagpuan. Ako ay endemiko. Ibig sabihin, kapag ako'y nawala sa bansang aking sinilangan, wala nang ibang lupang tatanggap sa aking kawalan. Wala nang mundong magbabalik sa aking pinanggalingan. Sa bawat pamumukadkad ko sa dibdib ng kagubatan, may insektong nabubuhay, may ugnayang napapangalagaan, may ikot ng buhay na patuloy na pinananatili ang balanse at kaayusan. Isang paalala na ang tahimik na nilalang ay may ambag sa kinabukasan. Hindi ako nabubuhay mag-isa sa katahimikan. Ako ay kaugnay ng puno, ng hangin, ng ulan, ng mga nilikhang hindi humihingi ng pansin o papuri man, ngunit patuloy na nagpapakatatag sa kalikasan. Kapag ako'y pinutol, may buhay na napuputol din sa kabuuan. Pag ako'y nawala, may gumuguho at nawawasak sa kalikasan, sapagkat ang kalikasan ay hindi magkakahiwalay na bahagi ng daigdigan. Ito ay ugnayan ng buhay na sabay-sabay humihinga sa isang tahanan. Ngunit habang ako'y tahimik na namumuhay sa kagubatan, may mga matang hindi naghahanap ng kahulugan, kundi nagbibilang ng halaga at kapakinabangan at lihim na naghahanda ng kaguluhan. Pinipitas ako bago ko pa maabot ang ganap na katandaan, ikinukulong sa paso, tinatanggalan ng ugat at pinanggalingan, habang unti-unting binugunaw ang aking tahanan at ang kagubatan ay ginagawang alaala ng nakaraan. Iligal na pagkuha, walang habas na pagputol, patuloy na pagsasawalang bahala sa kalikasan, mga sugat na hindi agad nakikita ngunit dahan-dahang pumapatay sa kinabukasan. Ang tao ang unang humanga sa aking kagandahan, ngunit ang tao rin ang unang nagtanggang angkinin ang kalikasan. Sa labis na pagnanais na magmay-ari, nakalimutan ang salitang pangangalagaan. Nakalimutan na ang kalikasan ay hindi pag-aari ng iilan, kundi pamana ng lahat, ngayon at sa kinabukasan. Ang kamay na kayang pumitas ng bulaklak ay kamay ding kayang sumira ng kagubatan. Ngunit tandaan na ang parehong kamay ay may kakayahang magtanim, maghilom at magligtas ng aking tahanan. Hindi sapat ang humanga, hindi sapat ang maawa, hindi sapat ang manood habang ang kalikasan ay unti-unting mawawala. Ang tunay na malasakit ay nasusukat sa kilos at paninindigan, sa pagpiling igalang ang batas, sa pagtangging makilahok sa pang-aabuso at kasakiman, sa pagtindig para sa mga nilikhang walang tinig at sandalan. Kung ang boses ay kayang manahimik sa harapan ng pagkasira, kaya rin itong magsalita para sa pangangalagaan. Kung ang isip ay kayang magbulag-bulagan
kaya rin itong magising at makibahagi sa pagbabago ng kapalaran. Kaya ngayon ako'y nananawagan, hindi upang sambahin, hindi upang ikulong, hindi upang ipagmalaki sa pansariling karangalan. Ako'y nananawagan upang pangalagaan, upang igalang ang kagubatan bilang tahanan, hindi bilang pagkukunan ng panandaliang pakinabang, kundi bilang pinagmumulan ng buhay at kinabukasan. Ibalik ang aking tahanan sa katahimikan. Ibalik ang kagubatan sa kalakasan. Ibalik ang ugnayan ng tao at kalikasan na matagal nang winasak ng kasakiman. Hayaan ninyo akong mamulaklak kung saan ako isinilang, sa yakap ng punong nagbigay buhay at sandigan, hindi sa hawla ng paso, hindi sa kulungan ng kasakiman, kundi sa lupang marunong gumalang at magmahal ng kalikasan. Ako ang waling-waling. Hindi lang palamuti ng tahanan, Hindi lang koleksyon ng kayamanan, Hindi paligsahan ng karangalan, Kundi paalala ng bayan na ang tunay na ganda ng Pilipinas ay hindi sinasamsam, hindi kinukulong. kundi pinangangalagaan. Para sa kasalukuyan, at sa mga hindi pa isisilang.